Hello and welcome to Down Under Visa. I'm registered migration agent Jeff Harvie, and Down Under Visa is the premier Australian migration agency here in Manila, Philippines. I'll be explaining more about Down Under Visa and some of the visa applications we can help you with in this video series. And what's more, this will be done in English and in Tagalog with the help of my daughter Remy. So please enjoy, and please go to www.downundervisa.com.au. That's www.downundervisa.com.au and complete a free online visa assessment form. Hope we can help you to make your dreams come true. Onshore Partner Visa gamit ang Tourist Visa. Ang Onshore Partner Visa gamit ang Tourist Visa ba ay mabuti o hindi mabuting ideya? Sa nakalipas na mga taon, tumataas ang bilang ng mga Australian Filipina couple na mas pinipili ang ganito. Simula ng ang Condition 8503 o No Further Stay sa mga tourist visa mula Manila ay naging bihira at simula ng mas tinaasan pa nila ang halaga ng mga onshore at offshore partner visa. Sa nakalipas na mga panahon, imposible para sa isang Australian Filipina couple ang pag-a-apply ng onshore partner visa pero nagbabago ang panahon. Ang pinag-uusapan natin dito ay ang paglalodge ng isang onshore partner visa habang ang visa applicant mula sa Pilipinas ay nasa Australia na karaniwan ay may hawak na tourist visa, kung saan ang Filipina visa applicant ay pinagkakalooban ng bridging visa na balido habang pinoproseso ang partner visa. Sa makatwid, hindi na kailangan pang bumalik sa Pilipinas ang Filipina visa applicant at maaaring manatili sa Australia kasama ang kanyang Australian na asawa o partner. Sa panahon ngayon ay masasabi na mas pinipili na ang ganito dahil magkasama sa Australia ang Australian Filipina couple sa halip na manatili ang Filipina applicant sa Pilipinas na medyo may katagalan at ito ay isang magandang diskarte. Masaya kami na matulungan kayo sa pagpoproseso ng inyong application. Maniwala kayo na hindi namin iniisip o wala kaming opinyon kung ano ang mas mabuti o masama. Ang mas pinagtutuunan namin ng pansin ay ang maihanda at maisagawa ang inyong application ng naaayon sa mga patakaran ng migration law at kung ano ang mas praktikal. Ang pagmamadali sa pag-a-apply ng partner visa habang hawak ang 3 buwan na tourist visa ay isang bihirang praktikal na paraan lalo na kung pinaplano ninyo na pakasalan ang inyong nobyang Filipina sa loob ng parehong nakatakdang panahon. Ang kadalasan ay mauubusan kayo ng oras at maaaring mailodge ang isang partner visa application na may mababang kalidad na kung saan ito ay hindi mabuting ideya. Kung nanaisin ninyo na gawin ito, kailangan lamang na kontakin ninyo kami ng mas maaga, ibig sabihin ay mas maaga bago umalis ang visa applicant mula sa Pilipinas papuntang Australia. Palagi lamang ninyong tatandaan, oo, maaari kayong magpakasal ng legal sa loob ng Australia. Gamit ang tourist visa, ito ay napapaloob sa immigration rules hanggat ang pangunahing dahilan ng inyong pagpunta sa Australia sa simula pa lang ay ang magsama bilang couple at maglaan ng oras para sa isa't isa at upang mas mapalalim pa ang inyong relasyon at ito ay isa pa ring dahilan upang kumuha kayo ng professional na tulong para sa inyong visa application. Ang mga sumusunod ay ilang diskusyon tungkol sa pros o kalamangan
at cons o kahinaan ng mga onshore partner visa application habang may hawak na tourist visa kumpara sa mga offshore partner visa application mula Pilipinas papuntang Australia. Onshore partner visa o offshore partner visa. Ang paghahambing. Pros o kalamangan. Kapag na-lodge ng matagumpay ang onshore application, maaring manatili ang applicant sa Australia sa pamamagitan ng bridging visa at hindi na kailangan pang bumalik. Maaring mag-apply ang applicant ng Medicare. Ang applicant ay kadalasan makakakuha ng karapatang upang makapagtrabaho. Pwede kayong magpakasal sa Australia sa tourist visa at kayo ay maaari ring mag-apply ng tourist visa na may sekundaryong intensyon na magpakasal sa Australia. Ngunit hindi ito maaaring maging pangunahing dahilan ng inyong pagpunta sa Australia. Ang pagbisita sa Australia upang makasama ang inyong karelasyon at upang mas mapalalim ang inyong relasyon ay maaaring tanggapin. Cons o kahinaan. Ang isang tourist visa application ay maaaring hindi maging matagumpay, bihira itong mangyari sa amin. Ngunit kailangan pa rin ninyong malaman na ito ay posibleng mangyari. Ang pagpapakasal sa Australia ay nangangahulugan na kailangan makipag-meeting sa isang pari o marriage celebrant o taong may kapangyarihan na magkasal, pagsasaayos ng araw ng kasal, o kadalasang ito ay nakareserba ng mas maaga, o pagpasa ng Notice of Intent to Marry form, at paghihintay ng 30 araw para sa marriage license, ang pagpaplano ng kasal at ang isang masalimuot na visa application sa loob ng 3 buwan na pananatili ay maaaring magdulot ng stress at ito ay mapanghamon. Maaari siyang manibago na harapin ang inyong kultura. Malamang ay kinakailangan mo pa din magtrabaho araw-araw. Mangangailangan ang inyong karelasyon o nobya ng mga dokumento mula sa Pilipinas at ito ay magiging mas mahirap isaayos para sa kanya habang siya ay nasa Australia. Palagi ninyong iisipin ang nakaambang deadline habang sinusubukan ninyong ihanda ang lahat ng mga kailangan at ma-lodge ito bago matapos ang kanyang tourist visa. Marami kaming alam na mga paraan para magawa ito, kung maaari ay huwag mag-alangan sa aming upang ito'y mapag-usapan. At lalo't higit sa lahat, may mga katrabaho kang pang dapat gawin, pamimili ng dapat gawin, damuhan na dapat tabasin at kung ano-ano pa. Kayo ay magiging busy o lubhang abala. Ang pros o kalamangan at cons o kahinaan ng Australian Onshore Partner Visas. Pros o kalamangan. Maaaring mag-apply bilang de facto couple. Maaaring mag-apply bilang same-sex couple o couple na may parehong kasarian. Maaaring isama ang mga anak kung nasa loob ng Australia. Maaaring magkaroon ng bridging visa. Maaaring manatili sa Australia habang pinoproseso sa pamamagitan ng bridging visa. Kalimitan, ang bridging visa ay nagbibigay karapatan na makapagtrabaho. Ang partner visa mismo ay nagbibigay karapatan na makapagtrabaho. Ang partner visa ay multiple entry. Maaring mag-apply ng Medicare matapos i-lodge ang application. Cons o kahinaan. Sa una ay mananatili gamit ang tourist visa, ibig sabihin ay walang karapatang magpagtrabaho, magtungo sa iba pang bansa at mag-apply ng Medicare. Nakakaba ang application na ito dahil kinakailangan ito ay mai-lodge na kayo ay handa at desidido na bago matapos ang tourist visa. Kailangan kayo ay kasal o kaya naman ay tunay at kayang patunayan na kayo ay de facto bago mag-apply. Mataas ang halaga.
nangangailangan ng maraming ebidensya na nagpapatunay ng inyong relasyon at iba pang dokumento. Nangangailangan ng mas matibay na ebidensya na nagpapatunay ng inyong relasyon kumpara sa isang offshore partner visa. Maaaring maparusahan ng 5 taon na pagkaban mula sa muling pag-a-apply kung ang visa ay nagrant na o pinagkaloob at natapos ang inyong relasyon. Ito ay walang halaga para sa mga hindi committed na couple.